Ang ganda ng playlist namin ni Jazz. Ayun nga! Sino kumakain? Sana.
Mas patigay ito eh. Ikaw kaya buhatin yan. Naghahanap ng bato. Ay! Naging... Nagkapag-alala ma'am, andito ako na makakatulong. Yes sir ma'am. Hindi ka sure ma'am. Sabi ako magbibigay ng tulis. Kami talaga. Bakit nga ba? Pag ako napasok sa labang biglang namin marami naman makapuso parang ang feeling ko nagbabaras tayo sa picture niya. Marami pa kasi Ay, buti nga, hindi tayo. Uy, yan na may araw na! Uy, ang ganda mo, Jun, parang kukunin ka. Alin? Photographer pala. Ilang isaw pa ba ang pagkailang hinahanap? Dahil ang puso ko'y walang pangangamba ay nilahimik natin ko ligaya. Para magkaroon ng pagkailang walang pangangamba. Unang oras yun ay Banding dito kay Sky. Wala pangalan ka mo ha? Talaga ka. Wala pa yan. Wala pa yan. Yan, si Perlin na mapainom na. Matagay na. Matagay na. Kanina pa ito na mapainom. Model na kala. Nag-iisa pa yung... Model na kala. Nag-iisa ito pa yung makita. Bawal ako makita ko sa... Para kang sinola. Hi, Ma'am Jun. Pururong channel. Meron talaga. Pururong. Ay,
Floating po si Jude. May bata po kami sinama. Baka malunod. Kaso yung dalawang baliw. Ayaw mababasa